What's up mga boss? Welcome sa aking channel, Jay's Oragon Tech, at welcome sa aming store, Infinite Plastic Corporation. What's up mga boss? Welcome sa aking channel, Jay's Oragon Tech. Ayan ang ating channel mga boss, at welcome sa ating store, Infinite Plastic Corporation. Mga boss, sa mga gustong mag-build ng gaming PC dyan, mayroon pa tayong stock at pwede po namin kayong tulungan. Pwede nyo po kaming email sa aming Facebook page, Infinite Plastic Corporation, at sa aking Facebook page na Jay's Oragon Tech. Mga boss, in this video, mayroon tayong gaming PC build na Ryzen 5 5600G. Si Ryzen 5 5600G ay mayroon siyang built-in na APU na Vega 7 graphics. Ang motherboard na install natin sa kanya is Gigabyte B550M DS3H. AM4 socket siya at meron siyang 4 slot RAM. At ang RAM na install natin sa kanya is 16GB na dual na 3200 frequency na HyperX Fury Beast. At ang SSD na i-install natin sa kanya is 500GB na HP NVMe M.2 SSD para mas mabilis mag-boot up sa mga installed application. At ang video card natin na installed sa kanya is palit na RTX 3060 na 12GB graphics. Mga boss, sa mga magtatanong ulit dyan, bakit ang pinili ng ating client is Ryzen 5 5600G na meron siyang Vega graphics kung maglalagay naman siya ng separate video card na RTX 3060. Okay, ganito mga boss. Inisip ng ating client yung magiging advantage and magiging disadvantage niya. Na pwede namang piliin ng ating client yung processor na Ryzen 5 5600 na walang APU graphics. Dito po kasi yung magiging scenario po nun. Nag-take advantage lang si client. What if kung masira yung separate graphics na RTX 3060? Once na pinawarranty ng ating client yung graphics card, automatic hindi magagamit ng ating client ang kanyang PC dahil ang processor niya is Ryzen 5 5600 na walang EPU. Kapag walang EPU po ang ating processor na Ryzen 5 5600, pag tinanggal yung separate video card is totally no display. Okay? Para maliwanagan ulit sa mga first video ko naman nagtatanong bakit pinipili ng ating client yung mayroong G kung maglalagay naman siya ng separate graphic. Uulitin ko po ulit, nag-take advantage ang ating client na kaya niya pinili yung Ryzen 5 na 5600G na meron siyang built-in na Vega 7 graphics dahil mga boss, take advantage niya once na masira soon. What if kung masira yung RTX 3060 na 12GB, once na pinawarranty niya yung video card, magagamit niya pa rin yung PC niya. So sana malinaw na yun sa inyo mga boss, sa mga viewers ko dyan. Next tayo, ang installed power supply naman natin sa kanya is CB650 watts na 80 plus bronze para hindi mabibitin ang ating client sa mga soon upgrade niya. At ang gagamitin naman natin na casing is Pantec na CJ80 na tempered glass na mayroon siyang included na 4 pieces RGB fan para ventilation ng kanyang gaming PC. And then ang monitor naman na included sa kanya is Asus Top Gaming na 24 inches na 165Hz gaming monitor. Ito mga boss, samahan nyo akong i-build yung gaming PC ni Sir. So, watch this.
mga boss, so natapos na yung ating gaming PC build na pinabuild ni Sir. Interview natin si Sir sa kung ano masabi niya sa build na PC niya. Sobrang solid ng build paggawa rin kayo dito sa Gilmore. Wow. Sobrang solid ng build paggawa rin kayo dito sa Gilmore. Thank you, sir. Okay. So, huwag nyo kalimutang i-subscribe ang aking Facebook page at YouTube channel. Meron kaming physical store dito sa Gilmore, Infinite Plastic Corporation. So, next time ulit guys. Thank you for watching. God bless.